may lahi kang aasawahin. Anong lahi ito? Anong gusto mo? Gusto mo ba kapwa Pinoy? O gusto mo bang ibang lahi? Yung tipong foreigner. Maputi. Matangos ang ilong. Matangkad. Mayaman. Ay, hindi pala tayo sure. Baka ang hanap mo, sugar daddy. Pero kasi pag sugar daddy ang pinag-uusapan, parang iba yung napipicture out ko eh. Isang matandang lalaki na malaki ang tiyan. Yung kapag tumayo, hindi makikita ang mga paa dahil may nakaharang na malaking tiyan. Charot lang with harot. Uy, alam mo ba, kabisyo, na naiulat ng Commission on Filipinos Overseas ang pagtaas ng intercultural marriages sa pagitan ng mga Pilipino at ibang lahi mula pa ng 2022. Kaya ikaw na nangangarap na magkaroon ng partner na foreigner, hindi pa huli ang lahat sa iyo. Pwede na magkaroon ka ng partner na foreigner. Ang kailangan mo lang gawin ay magpayami. Magpayami. Dapat yung gustong-gusto ka. Ang mga kano o kaya yung mga foreigner, gusto nila yung mga itsurang exotic. Yung tipong kapag nakain nila, hindi nila malilimutan. Yun ay kung magpapakain ka. Ay, magpapakain ka ng luto mo. Kaya kabisyo, ano pang hinihintay mo? Try mo na. Mag-swipe to the right, swipe to the left. O di kaya naman, hi daddy, how are you? PM ka na. Wala naman yan sa lahi. Kung tutuusin, nasa taong nagmamahal yan ng tapat at totoo. Ano bang mas mahalaga sa'yo? Yung makapangimang bansa? Magkapera? O makadama ng tunay na pagmamahal na walang hanggan? At kung yan lang din naman ang hanap mo, kabisyo, pwedeng-pwede kong maibigay yan sa'yo. 9:00 ng gabi hanggang hating gabi, kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rocky Terra, ang tagapagprotekta at siwalat ng inyong pinakatatagong sikreto. At eto na nga po, ibibigay ko na ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files. Hindi mo raw pwedeng maging kaaway ang kapatid mo. Bakit yung kilala ko kaaway yung kapatid niya? Tsaka bakit kami ng kapatid ko nag-aaway din? Sabi nila isang senyales na kayo raw ay nagmamahalan ay kapag nag-aaway kayo. Kasi ibig sabihin may pake kayo sa isa't isa. Kapag hindi mo na pinapansin yung kapatid mo, that means wala na lang siya sa'yo. Ayaw mo na siyang paglaanan ng iyong enerhiya. Kaya ako naniniwala ako na kapag nagkakaaway kayo ng kapatid mo, ibig sabihin mahal mo siya. At kapag nilalambing ka ng kapatid mo, ang ibig sabihin yan, may kailangan yan sa'yo. Manghihingi yan ng pera o manghihiram ng gamit mo.
Abangan mo yan sa aking pagbabalik. Kapiling ang inyong Basa Princess, DJ Rakitera. At ikay nakatutok dito sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang programang Rocky's Secret Files. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!